Walang laman yung kasirola. Nay, Di ba may ulam nakatagtag po ba mga kayong spray na? naitabi? Ay, wala na. Bukod na. Tulog ka kasi natulog dyan eh. Ayan, naubusan ka tulog. Nagtatrabaho po ako sa kwarto. Hindi po ako natutulog lang. Sinong niloko mo? Eh, lagi kang nagkukulong sa kwarto mo. Tinatawag ka pero wala kang naririnig. Pasensya na po kayo kung hindi ko kayo narinig. Lumabas-labas ka kasi sa kwarto mo para hindi ka nabibingi. Ginagawa mo kasi opisina yung kwarto mong hindi man lang nasisikatan ng araw eh. Hindi po ako pwede dito sa labas magtrabaho. Maingay po rito eh. Ah, ganon? Sa tingin mo, nakakaabala pa kami sa'yo? Nakakahiya naman, RJ. Nay naman, hindi po yun yung ibig kong sabihin. Kailangan ko lang po talaga ng tahimik na lugar para sa trabaho ko. Kaya nga po sa kwarto na lang Hindi ako. ako interesado sa ginagawa mo. Kung gusto mong makakain, magluto ka ng sarili mong hapunan. Wala kang kasambahay dito. Ay, magdedalata na lang po ako. Kung ginamit mo sana yung tinapos mo, maganda na sana yung trabaho mo ngayon. Yung kasabayan mo, kumikita na ng 60,000 monthly. Samantalang ikaw, kulang pa sa sarili mo yung sinisweldo mo. Hindi ko alam kung bakit nagtitiis ka pa dyan sa pipitsuging trabaho mo eh. Samantalang ang daming magagandang opportunity sa'yo sa labas. Nag-iipon lang naman po ako ngayon, Nay. Mag-i-exam din po ako. Kailangan ko lang po masecure lahat ng gagastusin ko. Itutuloy ko naman po eh. Itutuloy ko naman po eh. Sus! Kahit na hindi ka na mag-exam, maganda pa rin yung magiging trabaho mo. Ang sabihin mo, kulang ka sa diskarte. Mas gusto mong magmukmok sa kwarto. Bakit hindi mo gayahin yung kuya mo? Ang laki na lang naitulong sa akin. Hindi ko na kailangang problemahin yung mga gastusin dito sa bahay kasi siya na yung bahala. Talo ka pa nga nung bunsong kapatid mo eh. Mas malaki pa yung kinikita kaysa sa'yo. Uy! Ewan ko nga pa kung bakit nagkaroon ako ng anak na kagaya mo. Nakating din naman po ako ron, Nay. O ay kailan pa? Kapag wala na ako. Kapag hindi ko na mapapakinabangan yung pinaghirapan mo. Bibigay din naman po ako para dito sa bahay ah. Hindi nyo lang po napapansin kasi mas malaki yung binibigay sa inyo ni Kuya. Pinagmamalaki mo yung ambag mo rito sa bahay, eh dilata lang yung kayang bilhin. Tama lang pala na dilata yung ulamin mo. Kasi yun lang naman yung kayang bilhin ng sweldo mo. Ay, sige na po, Nay. Simula po ngayon, ako nang bahala sa pagkain ko. Para hindi na rin po makadagdag sa mga problema nyo. Sa susunod, ikaw naman yung magbayad ng kuryente. Ang lakas mo rin kumonsumo pero yung kuya mo yung nagbabayad. Nay, di po ba nagabot ako sa inyo ng 2,000 nung nakaraan? Kulang yun. Kaya sa susunod na buwan, ikaw naman yung magbayad. Wala naman pong problema sa akin yun eh. Kung may iba pa po kayong pababayaran sa akin, sabihin nyo lang po. Magagawan ko naman po ng paraan yun. Aba, hindi ka na dapat sinasabihan. Magkusa ka na. Yun ang dapat. Opo, Nay, magkukusa na po. Eh nga pala, kailangan na rin palitan yung washing machine. Baka naman gusto mong ikaw na yung bumili ng bago. Para may ambag ka naman sa mga gamit dito. Sige po, paglalaanan ko na po sa susunod kong sweldo. Meron pa po ba kayong sasabihin? Maglibot ka rito sa bahay nang makita mo kung ano yung mga kailangan palitan. Alam nga namang lahat na lang eh, sasabihin ko pa sa'yo. Ay, sige po, magluluto na muna ako ng pagkain para makabalik na ako sa trabaho ko. Pagkatutan sa kanila ng hindi patas na pagtrato ni nanay sa akin kumpara sa mga kapatid ko, ay ginagawa ko pa rin ang lahat para makatulong sa kanya. Sa katunayan, 80% ng sweldo ko ay binibigay ko na kay nanay para wala na siyang masabi. Hindi ko na lang iniisip na hindi ako tinulungan ng nanay ko nung nag-aaral ako sa kolehiyo. Ang mahalaga na lamang sa akin ay may ambag ako sa bahay sa magpapakasakaling magbago rin ang pakikitungo sa akin ni nanay. Papadudot bukod po sa hindi ko naranasang maging paborito ni nanay.
ay hindi ko pa rin po nararanasang magkaroon ng girlfriend. May mga nakikilala naman po ako sa social media account ko pero malagi akong nabe-friend zone. Kaya na lamang ni Ederlyn. Naging close kami noong binasted niya ako at sa kanya ako madalas naglalabas ng sama ng loob. At palagi rin naman siyang nagbibigay ng advice. Pinigilan ko naman ang sarili ko na hindi na ma-fall sa kanya pero sa katagalan ay hindi ko na yon napigilan. Lalo na nang mag-decide si Ederlyn na makipagkita sa akin, Papa Dudut. Nasaan na kaya si Ederlyn? Sabi niya nakababa na siya ng bus ah. RJ! Ikaw na ba yan? Ay! Ikaw nga! Oh, bakit ganyan yung reaction mo? Wala. Nagulat lang ako. Bigla mo kasi ako niyakap eh. Hindi ka ba sanay ng niyayakap? Hindi pa kasi ako niyayakap ng ibang babae bukod sa mga pinsan ko. Ganon? Eh ito, Bakit mo ako hinalikan sa labi? para ako rin yung first kiss mo. Ha? Pero di ba ayaw mo naligawan kita? Dati yun, kasi hindi pa naman tayo nagkikita sa personal. Feeling ko kasi noon parang ayaw mo makipag-meet, kaya binasted kita. Ayoko naman ng online boyfriend lang. Sorry. Mahihain lang kasi talaga ako. Kita ko nga. Pero huwag kang mag-alala, ako na lang yung mag-a-adjust para sa'yo. Perfect kaya tayo. Isang introvert at isang extrovert. Magtatagal ka ba rito? Hindi, ilang araw lang ako rito. Gusto lang talaga kita makita, tsaka para matupad na rin yung mga travel goals natin. Sabi ko, itutur mo ako dito sa Ilocos. Sabi ko naman yun. Kaso, hindi kita madadala sa bahay eh. Okay lang ba kung ihanap na lang kita ng pansamantalang matutuluyan mo? Don't worry, okay lang naman sa akin na mag-hotel na lang muna. Ilang araw lang naman eh. Ako nang bahala sa pang-check-in mo. Ha? Hindi, no. Ako na. May budget ako para dito, kaya wag mo na akong alalahanin, okay? Basta, ikaw yung tour guide ko. Pasensya ka na talaga ah. Kung hindi lang sana magagalit si nanay, doon na lang kita patutuluyin sa bahay. Ano ka ba? Okay lang talaga. Mas mag-worry ako kung mag-aaway pa kayo ng nanay mo dahil sa pagtuloy ko sa inyo. Ay, salamat at naiintindihan mo. Tara, samahan na kita mag-check-in. Kulutan mo. Pero wag ka na muna Jenny! umuwi, ha? Samahan mo muna akong kumain. Siyempre naman, kakain tayo. Gusto mo, simulan ko na ngayon yung pag-tour ko sa'yo eh. Bukas na lang. Medyo pagod pa kasi ako sa biyahe. Ang layo kasi. Sabi ko kasi sa'yo, ikaw na lang pupuntahan ko. Sorry, pero kapag hinintay ko pang ikaw yung pumunta sa akin, baka hindi pa rin tayo nag-meet until now. Ganun ba talaga akala mo sa akin? Honestly, oo. Paano kung sabihin ko sa'yo may nahanap na ako matutuluyan sana sa San Pedro? Eh di sorry kung na-judge kita. Pero ngayon, gusto ko lang ipaalam at linawin sa'yo na binabawi ko na yung pang-reject ko sa'yo noon. Tayo na! Ha? Tayo na? Aha. Salamat ah. Akala ko kasi talaga wala nang pag-asa na maging tayo eh. Pwede ba ako? Eh, bakit ka pa naghihintay? Joy. Yeah.
sa panipanganak ako. Kaya hindi yun natuloy. Naging okay ulit ang pagsasama nila hanggang sa ipagbuntis naman ni nanay ang bunso naming kapatid. Pero noong malalaki na kami ay tuluyan na silang nagkahiwalay. May iba ng partner ang tatay ko pero sinabi hindi na lamang maghanap ng ibang lalaki. Sabi niya mas gusto niya raw na ituon ang atensyon niya sa mga anak niya. Pero parang nakalimutan naman niya na anak niya rin ako, Papa Dudut. RJ! RJ! Ano ba? Kanina ba kita ginigising na? Hindi ka ba tatayo dyan? Bakit po, Nay? Tutulog ko pa lang po eh. Sakit pa ng ulo ko. Paano hindi sasakit eh puyat ka ng puyat? Wala namang kakwenta-kwenta yung ginagawa mo. Tumango ka na riyan. Ay, ito babang na. Ano po bang problema? Mag-empack ka na ng mga gamit mo. Ipapalinis ko tong kwarto mo. Oh, bakit kailangan ko pa mag-impake? May iba nang magpakwarto dito. Ha? Saan naman po ako yan matutulog? Wala na pong ibang kwarto dito sa bahay. Eh kung hindi mo kaya matulog sa sala, alam ka na lang upahan. Matanda ka na. Kaya mo ng sarili mo. Pero bakit naman po biglaan? Sana sinabi niyo sa akin na mas maaga na palalayasin niyo na pala ako dito para naman napaghandaan ko. Hindi naman po basta-basta na makakahanap ako ng mauupahan eh. Problema ko pa ba yun? Gawin mo ng paraan. Basta alisin mo yung mga gamit mo rito. Kasi may iba nang gagamit ng kwarto. Sino naman po? Kung gusto niyo, rirentahan ko na lang tong kwarto ko para... Hindi pwede. Dito natitira yung mapapangasawa ng kuya mo. Pero habang hindi pa sila ikinakasal, magkahiwalay muna sila ng kwarto. Pero Nay, bakit kailangan ako yung umalis? Eh sino bang pinakamaliit yung ambag dito sa bahay? Eh di lumabas din yung totoo Anong pinagsasasabi mo? na may paborito kayong anak. Wala akong paboritong anak. Ikaw ha? Wala ka namang naitutulong sa akin kung ano-ano pang sinasabi mo. Totoo naman eh. Palagi na lang si Kuya tsaka si Punso yung pinapaboran nyo. Porgi sila yung nakakapagbigay ng malaking pera sa inyo. Pagdating sa akin, palaging mainit yung ulo nyo. Palagi na lang kayong galit. Lagi kayong nakasinghal. Parang di anak yung turin nyo sa akin. Pagtatrabahan mo pa talaga ako. Ako yung magdidesisyon kung hanggang kailan ka lang pwedeng manatili sa bahay na to. Kaya bilisan mo na ang pakilos dyan. Darating na mamaya yung girlfriend ng kuya mo. Mas pipiliin nyo pa talagang patirahin yung ibang tao dito kaysa sa sarili nyong anak? Grabe naman kayo, Nay. Pwede naman sina Kuya yung mangupahan kung balak talaga nila magpakasal. Tsaka hindi lang naman po sa inyo tong bahay eh. Si tatay po nagpatayo nito, kaya may karapatan akong tumira dito. Eh yung girlfriend ni Kuya, meron ba? Hindi naman po siya parte ng pamilya. Pwes ngayon, parte na siya ng pamilya. Kaya may karapatan na siya. At ikaw, total naman eh, paalamunin ka lang dito sa bahay. Mas mabuti nang magsarili ka na nang matuto ka naman. Sige po, aalis ako rito. Patirahin niyo kung sino mang gusto yung patirahin dito sa bahay niyo. Pero hindi na ako makikihati sa mga gastusin. Tsaka hindi na ako aasa na itatrato niyo ako na parang anak niyo rin. Kasi ganyan na kayo dati pa. Hindi kayo patas sa amin. Pero magantay lang kayo. Patutunayan ko sa inyo na kaya ko pang higitan yung ginagawa ng mga paborito niyong anak. Sinasabi ko sa inyo, balang araw, Nay, kakailanganin niyo rin ako. Papa Dudut na dala na po ako noon ang emosyon ko kaya nasabi ko yun kay nanay. Hindi ko po kasi matanggap na mas gusto pa ni nanay na magpatira sa bahay namin nang hindi niya naman kadugo. Samantalang ako na ginagawang lahat para makatulong sa kanya. Kahit na matagal na niyang pinaparamdam na kinalimutan na niya ako bilang anak, ay hindi niya man lang binigyan kahit katiting na konsiderasyon. Nagmukha akong kawawa noong araw na pinalayas niya. Nag-offer naman sa akin yung mga pinsan ko na sa kanila muna tumira pero tumanggi ako dahil kapag nalaman yun ni nanay, ay hindi niya pipigilan ang pang-iinsulto sa akin. Pansamantala ko na lamang na iniwan sa kanila yung mga gamit ko habang naghahanap ako ng paupahan. Nang malaman ng girlfriend kong si Etherly na pinalayas ako ni nanay, sinabi niya sa akin na pangupahan na lamang daw kaming dalawa para
Bukod na rin siya sa parents niya at magkaroon ako ng cashier sa renta habang nag-iipon. Hindi naman ako nagdalawang isip noon dahil paraan na rin yun para makalayo kina nanay. Ipinamigay ko na lamang yung iba ko mga gamit. Kaunti lang yun dinala ko at kasama na roon yung mga gamit ko sa trabaho. Nakapagsimula ako at nagkaroon ng mayabang buhay nang hindi kasama ang nanay ko, Papa Dudut. Natapos din. Babe, may karapatan na akong matulog. Ate, congrats! Sige na, matulog ka na. Ako na lang muna mag-grocery mamaya. Ha? Hindi, sasama kita. Mamaya na lang ako matutulog pag uwi natin. Ayan ka na naman. Okay lang naman sa akin. Ako na lang muna. Wala pa naman akong gagawin eh. Nakapag-upload na ako kanina. Sige na yung ginagawa sa ginagawa ko. Pagod na ako dyan. Alam mo, tinay-tanong ko yan. Mabilir ko na nga sana gusto i-offer sa'yo. Pero ayoko na kasi na ma-feel mo na baka nahihina ako sa sweldo mo. Kaya ako yung gagawin. Wala ba? Hindi naman ako naisip ng gano'n. Gusto ko makakamita ng malaki para gusto ko sa pag-ibig. Para ako makita ko yung nanay. Para sa Bakit mo kasi kanina pag-ibig? Ako siguro ay makakaranas niyan. Baka na-depress na. College pa lang ako, ganun na sinanay sa akin. Sinanay naman, sinabuhan na lang ako kumusta. Nakikinig sa akin, nag-aaral pa ako ang naalala. Natawag niya, gusto ko na lang. Gusto ko na ako sabi sa akin. Kaya nag-depress ka pa na. Hindi ko talaga gets yung mga nanay na hindi para sa mga anak nila. Pare-pareho lang naman kayong dugod laman ng nanay nyo. Pero totoo pala talaga yung ganun, no? Na may mga parents na may favoritism. Ay, hayaan mo na. Mas mabuti na rin siguro na nangyari to para hindi na lumalim pa yung sama ng loob na nararamdaman ko sa nanay ko. Nakakabilib ka talaga, babe. Gusto ko naman yung part na may gusto kang patunayan sa nanay mo. Dama ko yung gigil mo ron eh. Pero nararamdaman ko rin na mahal mo pa rin siya. Hindi naman basta-basta mawawala yun. Nanay ko pa rin naman siya. Nanay mo nga siya, pero parang hirap na hirap naman siyang magpakananay sa'yo. Sabi mo nga, ginagawa mo naman lahat para makatulong sa kanya, pero hindi niya yun nakikita. Pero pagdating sa dalawa mong kapatid, may special treatment siya. Ibig sabihin ba nun, magiging nanay lang siya kapag malaki na yung naiaabot na pera? Eh di parang sinusweldohan nyo na lang siya sa pagiging nanay niya sa inyo. Ewan ko ba dun kay nanay? Masyadong mainit yung dugo niya sa akin. Iniisip ko nga, kung naging CPA kaya ako, malalayasin pa rin kaya niya ako. Ikaw lang makakasagot niyan, babe. Ikaw yung mas nakakakilala sa nanay mo eh. Hanggat maaari, ayoko nang magsalita ng masama against sa nanay mo. Kasi alam kong pinapahalagahan mo pa rin siya. Basta sa akin, palagi kang may special treatment. Hindi mo kailangan patunayan yung sarili mo sa akin kasi mas gusto kong sabay nating patunayan na hindi tayo nagkamali sa desisyon nating magsama. Papadudod parang nagkaroon ako ng kalayaan at kakaibang saya mula nang palayasin ako ni nanay. Nagsama po kami ni Ederlyn pero kahit na nasa isang bubong lamang kami, naglagay pa rin kami ng limitasyon para sa isa't isa. Alam ko na may pangarap pa si Ederlyn at ganoon din naman ako kaya nagkasundo kami na career muna
ang ipopursue namin bago ang pagkakaroon ng sarili naming pamilya. Papadudot, isinama ako ni Ederlyn sa pagbablog niya. Mahilig kasi siya sa mga riding adventures at punta sa iba't ibang mga lugar kasama ang mga pinsan niya. Libangan niya lamang daw yon noong una hanggang sa dumami ang kanyang followers and subscribers. May account din siya sa iba pang streaming platforms at kumikita rin siya sa pagla-live doon. Nakabili siya ng may kamahalang motor na ginagamit niya sa pag-rides. Nahiya ako noong una dahil wala naman akong big bike na kagaya sa ginagamit nila. Pero pinahiram ako ni Ederlyn ng pera para makabili ako ng sarili kong big bike, papadudot. Binayaran ko naman yon sa kanya nang magkaroon ako ng share sa mga kinikita niya. Mula nang isama ko ni Ederlyn sa mga vlogs niya, ay unti-unti na rin nawala yung pagiging mahiyain ko. Nagagawa ko na rin mag-live at doon ko naranasang makatanggap ng mga virtual gifts na pwede palang i-convert sa cash. Dahil streamer din yung bunsong kapatid ko. Nakarating kay nanay yung ginagawa ko at hindi ko inaasahan. Ang ginawa niya, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot nung nakakuha kami ni Ederlyn ng mga endorsement, naisipan namin magnegosyo na rin habang ipinagpapatuloy ang pagiging vlogger namin. Dahil hindi naman habang buhay yung swerte namin doon. Nagkaroon kami ng sarili naming shop ng motorcycle parts. Pero dahil hindi naman kanakihan ang kinikita namin doon, ay naisipan na rin namin subukan yung custom apparel printing at hindi naman namin pinagsisihan ang naging resulta. Sinuportahan kami ng mga kasama namin sa Riders Club at ng mga naging kaibigan namin ni Ederlyn. Hindi talaga namin akalaing magbubuo ang business namin na yun, kaya medyo binawasan na namin ang oras sa vlogging para magkaroon pa rin kami ng sapat na pahinga. Matapos nga ang 3 taon sa dami ng mga magagandang nangyari sa buhay ko, mula nang magsama kami ni Ederlyn, ay isip ko na alam kung paano ko pa siya mapapasalamatan. Papadudot
Thank you, anak. Kahit na hindi kami maayos ng tatay mo nung ipinagtutusis kita. Hindi pa mapagpapahalaga. Pinuhay niyo nga ako, oo. Pero hindi ko naman naramdaman na may nanay ako. Palaging si Kuya tsaka si Bunso yung iniintindi niyo. Kung kayo yung pumili ng course ko sa college, akala ko susuportahan niyo ako. Pero iniiwan niyo lang pala ako sa ere. Nakalimutan niyo na po, Nay. Ako yung nagpaaral sa sarili ko. Naramdaman ko lang naman ang nanay ko kayo nung graduate ako ng college. Mas kailangan ng kuya mo yung suporta mo noong panahon yun. Isa pa, nakakuha ng scholarship yung mga kapatid mo. Kaya nakapag-aral sila sa private university. Nay, libre yung tuition fee dun sa college na pinasukan ko. Kahit konting panggastos lang sana. Humihingi naman ako kay tatay, pero sa inyo niya ibinibigay. May binigay ba kayo sa akin? Wala. Puro kay kuya nilang naman ginagastos lahat ng mga inakapon sa inyo ni tatay na para sa akin. Kaya tama lang na bumawi siya agad sa inyo nung makapagtrabaho na siya. Kaya ba ngayong kumikita ka na ng malaki at nakayaman ka na? Hindi ka makakarating sa kinalalagyan mo ngayon kung hindi kita iniwan. Utang mo sa akin ang buhay mo. Alam niyo na kung pera lang naman yung gusto ninyo, pwede naman kayong manghingi. Hindi ko naman kayo pagdadamutan. Pero yung sinasabi niyo na utang na loob ko sa inyo yung buhay ko, sige, sabihin sa akin na totoo yun. Kasi binuhay niyo ako. Pero kung may choice naman, Haan, tumal na kalatan. kung gusto rin na mabuhay na kulang sa pagmamahal ng isang ina eh. Kaya nyo naman magbigay ng pagmamahal eh. Nagawa nyo nga sa mga kapatid ko. Pero bakit pagdating sa akin ang dapat nyo? Ano po bang nagawa ko sa inyo? Papanutot ng tahimik na lamang po noon si nanay at napilitang umalis dahil sa sagutan namin yun. Pero bago siya umalis ay sinabihan ko siya na mag-transfer na lamang ako ng pera sa bank account niya. Makating 5 times yun. Nasaktan ako sa mga Ang sinabi ng nanay ang ko. 5 times 5 na bilang ako 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. na siya ang mahihingi sa Nagpingitinginan po siya sa mga salubin ko. Gaya ng ginagawa So, saan natin yung 5? matapos ako Divided. Kaya 5, 1, 2, 1. pinigilin na doon na lang ako tumira sa Baka pala ko yung Hindi, 5. ang mumu. Alat ang buka. bukod na Ah. dahil bahala na namin 5 times yun. 1, 2, 3, 4, 5. Yehey! Nagulaing ni Pengang. Nabasa naman po yun ng mga kamag-anak namin at kinapihan nila siya. Meron naman po ni Nana yung Facebook post niya. 3 times 3. Wala na 3 times 3. yun dahil masama na ang tingin sa akin ng mga kamag-anak namin. Papanutot na naman po na nawala sa bahay namin yung girlfriend ni Kuya dahil pinalayas daw po ito ni tatay nang minsan bumisita siya roon. 4 times. Sinabihan niya raw po si Kuya na kumukod na akong balak nitong bumuo ng sariling pamilya. Wala naman pong nagawa noon si nanay kaya napilitan ang umalis doon Awan ka si mo. Kuya. Alat ang mo. Yan ang mga ganap. Papa Dudu. Ano, babe? Kumusta sa bahay niyo? Ayun, dalawa na nga sila ng kapatid kong bunso. Pero magulo pa rin. Bakit naman? Yung bunso kasi namin natutong bumarkada. Porque maagang kumita ng sariling pera, lumaki yung ulo. Hindi na nakikinig kay nanay. Kaya ngayon, bukod sa hindi na nakakapag-live streaming, hindi pa pumapasok sa school. Kaya dropped out ang kinahinatnan. Gusto ni nanay na pagsabihan ko yung kapatid ko, eh hindi naman makikinig sa akin yun. Nangihingi siya ng suporta. Pag-aralin ko raw hanggang makatapos ng college. Ano sinabi mo sa nanay mo? Pumayag ka ba? Wala naman sanang problema sa akin yun kasi kaya ko pang diskantehan. Pero hindi ko naman nakikita sa kapatid ko na gusto niya mag-aral eh. Halos hindi na nga umuwi sa bahay. Yung tatay mo, ayaw na bang suportahan yung kapatid mo? Ayaw na eh. Wala na raw siyang ganong suportahan yung ganong katamad mag-aaral. Hindi ko naman siya masisisi. Kasi kasing gaganaan magpaaral sa hindi naman nagpupursige. Nakakatawa talaga yung pamilya niyo, babe. Buti na lang, ano ka sa kanila?
Ay, hindi ko alam, babe. Parang kahit ano namang gawin ko, masamang anak pa rin ang tingin niya sa akin eh. Nagbibigay ka naman ng pera sa kanya, di ba? Oo, nagbibigay pa rin ako. Hindi ko siya magdadamutan. Pero di na ako umaasang magkakayos pa kami. Di na rin ako umaasa na mararamdaman ko pa na mahal ako ng nanay ko. Buti pa nga si tatay, kahit na para siyang kabuting pasumpot-sumpot lang sa bahay. May malasakit pa rin siya sa akin. Sorry pero kaya lang naman kayo nagkasira-sira kasi masyado mukhang pera yung nanay mo. Hindi kaya yun din yung dahilan kaya sila naghiwalay ng tatay niyo? Hindi ko alam kung ano talagang dahilan ng paghihiwalay nila. Pero sa nakikita ko, mukhang tsaka kung titingnan si tatay, hindi rin niya pinagsisisihan na hiniwalayan niya si nanay. Masaya na siya sa bago niyang partner. Tsaka okay naman kami ni tatay. Tinanggap ko na lang na iba na yung priority niya. Pero ang importante, naaalala niya pa rin na may mga anak siya ng nanay. Pero yung nanay mo, sa tingin mo ba wala na talagang pag-asa na maayos yung relasyon niyo? Paano kapag ikapasal na tayo, hindi mo ba siya iimbitahin? Sa totoo lang, hindi ko alam. Baka mag-scandal pa siya sa simbahan pag nagkataon eh. Alam mo, babe, mas maganda pa rin talaga na magkausap kayo ulit. Yung mas mahinahon at mas maayos na pag-uusap para maintindihan niyo yung isa't isa. Parang pinapapangin. Hirap kasi na may mabigat ka pa rin dala-dala kasi hindi maayos yung relasyon yung mag-ina. Alam ko naman na hindi ikaw yung nagkulang. Pero subukan mo lang na ikaw ulit yung lumapit sa kanya. Baka sakaling lumambot yung puso niya sa'yo. Sige, susubukan mo. Basta babe, kahit anong mangyari dyan sa gagawin mo, nandito lang ako. Hindi ako makikialam sa pag-uusap niyo kasi baka mas lalo lang gumulo. Lalo na hindi ako gusto ng nanay mo. Oo, babe, huwag ka na makialam. Ayoko rin kasi na madami ka sa mga